salamat at nag-stay kayo po. Yan, okay pa po ba yung energy? Palakpakan na rin single! Palakpakan na rin natin jowa! Palakpakan na rin mga lagu! Medyo meron pa rin. Palakpakan na rin mga sanding! Mas makakala. Okay, mayakit na may tawag ng busa. Sige. Palakpakan na rin virgin! At humigil. Tagal lang po. At humigil. Ah. Yan siya. Bakit? Parang pa kayo sa ano? Okay. Wala ko na isip. Bakit? Ay, pinura ko pa na nabili yan. Alright, Maya Kapegi po, ipinkaluguran niyo mo. Meron may award na Most Outstanding Kapampangan ay ng 2023. Takal po salamat ng support na siyempre. Pantake, pinandinig ang audio, kaluguran na. At ikaw kung kaya Benili, siyempre, araw muna, kapanan, kapahawin din ang gagawin araw muna. So, meron ko pong kahawin ng Christine Reyes. Thank you very much. Lupaya Paita. Katawan. Efren Batay. Grabe na ang tao. Side ko ba yan? Mariconi Fernandez. Thank you. Katawan. Rudy Fernandez. Grabe ka tao niya. Pero masawit yung Maui din. Maui Taylor. Maui Pacquiao. Pero bakit pa nagkakaas ka kaya? At humigil kasi pa. Basketball court. Basketball. Dinaminan niya. RC. Wow, RC Munoz. RC tauna ba? Pero ba naman dudurog kumata? Ba't ang guwapo Kenny Santo Niño? Hindi mo, dati hindi makakukya, pero guwapo yan ko. Medyo mas lang na padatang. Mas lang. Apo hindi maka-yellow. Ayun. Like that. Ay, daddy. Ay. Pero mas huli ko na rin pag medyo matuwa ng pagya. Medyo matuwa. At senior. Bakit naman? Pasensya na kayo po. 20 years ko kung harap mo na nakanda ko experience ka rin anak. Ano pala niya? Kaya ko na po rin anak. Kasi rin anak, manyad ang cellphone. Manyad ang motor. After 3 years, nakwanta ko. Bakit? Narinig niya bang doon? Bakit wala yung senior? Mas huli na rin senior. Bakit? Kasi rin senior, manyad na rin ani motor, ani cellphone. Anya na rin ang parking future daw. Future. Lan. Wheelchair. Tapos ay anak ko, nagregalo na rin ng pamal. Man? Pabanglo, Bulgari, bench, pero may tatlo mura-mura. Mura. Kating ko, pwede na. Uy, grabe ka pa rin mga buwan niya. Tapos lotion, Victoria's Secret, pero rin ako, mas muring pamahid doon. Ay, talaga? Efficacy oil. Kaya nakakawiyak ang kita. Wow. Kaya pakilot. Pero last na mo, mas muring ko lang muma rin matuwa kaya sa akin. Bakit? Mas mayumulaw. Uy, mas manyang na ano? Diabetic na lang kasi. Matas na na sugar. Ayan. Balik po, kaya mas meron kong mag-show gini. Diyan oras na, disiplinado na rin kagabarangay sa kumilis ng kumilis. Kaya anak ko ay nagagalo. Stable kayo mungkin, nanding babae ng pera. Okay, lumapit. Kaya kung pa siya, bakla na rin ang perform. Kaya kung lalapit masyado, at kaya kung titingalan na, Bakit naman? bukaki ko na rin natulato. Ay, nakalala ka na. And siyempre mamaya ko pa akong kapampangan song, kapatid. Mamaya ko pa akong kapampangan song. Bukod mo kitang audio kalugan, dapat ko kung bayo ngayon, ipamagat na on pinasakit mo. Wala mo yung palakpakan! Maraming salamat. Mahal ang
binulungan tayo. Tayo daw magpakawala ng fireworks. Fireworks? Yes. Sige. Ay, bakit mo wala yan? Waities. Mabiling kuminatas. And maraming salamat maraming taga Barangay Santo Niño, San Luis. Palakpakan naman everyone. Balik po kayo manatili palagi palakpakan. Bakit kami nakukuputol doon? At saka practice na po yan, lalo na may bagay. Bakit? Balang kagul. Grabe naman. Alright. Sige, magpasalamat dapat. Thank you so much. First time ko kay Santo Niño, San Luis. Pero kami kalapit, barangay ko may apang guest ako. And madalas din lalabas ako maligo kay. Before this time, oras, pero full pack. Siyempre mahinaya ng ako. Ako pati kong dadala ng personal care ko. Nakuha ko na yung bukang Aisa. Palapaka tayo kay Aisa. Yes! Pero yan po yung maraming pagpapagulong niya kami grupong Pampanga Entertainers Directors Association. So pag kailangan niyo po kami namin palabas, artista, kapampangan artist, balong, sa itang mo premium. Ay, talaga mo kayo sa? Wow. Washing machine niya po, kaya po Singapore, pagdalutan niya po. Pero with first time na niya sa Pilipinas. Wow! Hindi po kailangan sa saking kuryente, mamiminin po. Ano? Tumangkad ka lang. Halina sa kuryente. Gumana? Ay, kaya siguro eh. Solar niya. Halina, kapag nandiyo po tayo mamiminin po. Yung mami, Yes. pinapili pa lang niya. Isa niya. Okay, kapag nangyayari sa, itulong